Oh, Albert! Kanina pa kita hinihintay. Kumusta yung lakad mo? Ano, nakita kayo ng pinsan mo? Kumain ka na ba? Kain ka muna. Kumain ka sa labas ng pinsan mo. Ganun ba? Pinantay pa naman kita para sana sabay tayo maghapunan. Kumain ka na lang mag-isa. Mamaya na lang. Maligo ka na lang muna. Nakatapos ko lang maligo. Baka gusto ko try ulit natin ngayong gabi. Pagod ako ngayon, Rosabel. Ayaw mo bang try ulit natin ngayon? Baka naman this time pala rin na tayo. Kung mapalad tayo, dapat matagal na tayo may anak ngayon. Paulit-ulit na lang eh. Nakakapagod ng umasan. Ikaw na lang mag-try ulit mag-isa kung gusto mo. Akala ko ba habang may buhay, may pag-asa? Nasaan na yung pag-asa mo? Ngayon ka pa ba susuko? Sabi niyong pagod ako eh. Sayang lang oras. Ano ba wala ka siguro na mabubuntis ka kapag ganito tayo gumalaw? Ha? Mahuhula ka? Hindi naman natin malalaman kung hindi natin susubukan eh. Ilang beses na nga natin sinubukan, di ba? Wala! Wala talaga! Ang dami mong nalalaman eh. Susubok, tapos ano? Magkakantay tayo rito na bago ka. Tapos sa uli, wala rin pala tayong mapapala. Wala ka talagang mapapala kung wala kang pasensya. Hindi naman agad-agad ibibigay sa'yo yung gusto mo eh. Anong pasensya? Hindi pa ba sapat yung 4 na taong paghihintay natin? 4 na taon na tayong sumusubok, Rosabel. Hindi pa ba senyalis yun na hindi talaga tayo magkakahanap? Huwag ka namang ganyan. May rason kung bakit hindi pa tayo binibigyan ng anak ngayon. Pero sure ako, darating din yung araw na yun. Kailan? Kapag matanda na tayo? Kapag umugot-ugot na tayo? Bakit kasi hindi ka mabuntis mo
Yung hindi mo ako mabigyan ng anak, trabaho mo yun bilang babae. Pero hindi mo man lang magawa. Sumusobra ka na talaga! Dahil lang doon, di mo na ako magawang irespeto? Kung sana ganun kadaling magbuntis, matagal ko na yung ginawa. Pero hindi eh! Hindi pwedeng ako lang. Kailangan kita, Albert. Pero kung ganyan din lang ang turing mo sa akin, taga-buo lang na magiging anak mo, mabuti pa nga siguro na wag na lang tayong magkaanak. Yan, sige! Panindigan mo yung pagiging walang kwenta mo. Ako yung walang kwenta? Eh, ikaw ang sumukuna? Pwede ba tama na? Sawa na ako sa mga kadramahan mo sa buhay. Pagod ako. Wala akong oras para sabayan ka sa pag-aawa mo dyan. Ibang klase ka? Kung alam ko lang na ganito pala gagawin mo sa akin, sana... Sana ano? Sana hindi mo na lang ako pinakasalan? Eh di hiwalayan mo ako kung gusto mo. Kung pagod ka na, magpahinga ka na. Mag-usap na lang tayo kapag pareho ng malamig yung ulo natin. Mabuti naman, nagkaroon ka na rin ng maayos na desisyon sa buhay. Pagod yung tao kung ano-ano pinagsasabi mo. Matulog ka na nga. Sa mga sumunod na buwan ay mas lalong lumayo ang loob sa akin ni Albert, Papa Dudo. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon at para bang napakalaking kasalanan sa parte May kanina. na hindi kami makabuo. Araw-araw ay parang sinasaksak ang puso ko tuwing nakikita ko ang dahan-dahan na nawawala ang pagmamahal sa akin ng asawa. Bawat may pagkakataon ay laging pinagmumukha sa akin ni Albert kung gaano ako walang kwenta bilang isang asawa. Dahil hindi ko magawa ang trabaho ko bilang babae at yun ay ang pagdala ng bata sa sinapupunan. Medyo unfair na sa akin dahil napupunta ang sisi sa problema naming mag-asawa. Pero dahil mahal ko si Albert ay iniintindi ko na lamang siya. Ramdam na rin kasi namin ang pagtakbo ng oras. Para itong kandila na bawat araw ay palapit na kami ng palapit sa edad kung saan ay mahihirapan na talaga kaming makabuo. Sa sobrang desperada noon ay makita kong itinapit sa espesyalista ang problema ko. Nagkakita ko kung may problema nga ba sa akin at sa May kapatid kanina. Oo, kasi... ang mga ex-sales ko at wala rin problema sa matrisyo. Nakahinga ako dahil sa totoo lang ay sinisisi ko na rin ang sarili ko noon kung bakit hindi kami makabuo-buo ni Albert. Pero ang totoo ay hindi pala ako ang problema. Bago ako umalis, ang clinic ay nagsuggest sa akin ang doktor na tumingin sa akin na magpa-check up din daw ang Mr. Kuto baka siya ang may problema. Pagka-uwi ko galing sa clinic ay agad ko kinausap si Albert. Hindi na ako nagpadala sa galit niya dahil alam kong walang problema sa akin. Kinausap ko siya ng mabuti para mapilit ko siyang magpatingin na rin sa doktor. As usual ay nagalit siya nung inumin ko sa kanya tungkol sa topic na yun. Pero pinagsabihan ko siya na kung gusto talaga niyang masolusyonan ang problema namin Ay, dapat ka bigay. hanapin. Kailangan namin harapin kung ano ba talaga ang problema dahil pagod na akong maparatangan na parang ako ang may kasalanan sa lahat ng mga nangyayari. Parang napupusan ang malamig na tubig si Albert noong oras na yun at naimasmasan siya sa kakotohan. Sa huli ay pumayag din si Albert na magpatingin sa doktor Papa Dudo. Albert, kamusta yung lakad mo sa clinic? Anong sinabi ng doktor na tumingin sa'yo? Sige. May masamang balita ka bang natanggap? Last week, nagpa-evaluate ako sa clinic. Nagkaroon sila ng semen testing. Oo. Gusto nga sana kitang samahan kaso sabi mo mas gusto mo mag-isa na lang. Noong nakaraan, dumating na yung resulta. Sinabi ng doktor na mababa raw yung sperm count ko. Sperm count? Anong ibig sabihin kapag ganon? Ang pagkakapaliwanag, kapag mababa raw yung sperm na lumalabas sa akin, hirap daw makarating yung sperm sa eggs. Kaya nahihirapan tayong makabuo. Kasi ako yung dahilan.
problema natin. Sabi sa akin, tatagal na hanggang 6 months yung gamutan bago makakita ng improvement. Kung ikukumpara yun sa ilang taong paghihintay natin, may 6 months. Kung ito na yung magiging sagot sa problema natin, kaya-kaya naman siguro natin maghintay ng 6 na buwan, di ba? Kakayanin. Sa pagkakataon na to, mapagbigay na tayo. Ang hirap kasi maghintay para sa wala eh. Magtiwala ka lang. Ito na yung nararamdaman mo na. Magtiwala lang tayo. Paano mo nagagawa yan? Ha? Ang alin? Bakit Nak, lagi ka Datoy. ng pag-asa kahit na sobrang dami na natin pinagdaan? Saan ka mag-asa? Kasi naniniwala ako na lahat ng mga nangyayari sa buhay natin may rason. Kailangan lang nating magtiwala sa plano ng Diyos. Trust the process. Ika nga nila, diba? Patience and faith lang ang kailangan natin. Sana makunan din ako ng ganyang klaseng pananaw sa buhay. Ang kahit siguro sa pakiramdam na laging positibo yung tingin mo sa mundo. Ganito kasi yan. Dapat isipin mo na lang na laging bilog ang mundo. Which is totoo naman. Pero kung i-relate mo siya sa buhay, parang mundo lang din yung buhay natin na paikot-ikot lang. Sasabihin ko sana na minsan nasa mundo, minsan nasa ilalim, pero masyado ng cliche yun eh. Sabihin na lang natin na may times na madilim yung mundo natin, pero darating din yung time na liliwanag din ang lahat. Parang araw at gabi, paikot-ikot, paulit. Ngayon, nasa madilim na parte tayo ng buhay natin, pero sure ako yung dilim na dinaranas natin ngayon, mapapalitan din ng liwanag. Ang hirap. Labas sabihin na sinasabi mo. Paano hindi? Nasa bukang liwayway na tayo, oh. May sagot na sa mga problema natin. Kailangan na lang natin gawan to ng solusyon. Unti-unti na natin nakikita yung liwanag na hinihintay natin. Sana nga. Sana konting na yung liwanag para sa ating dalawa. Noong nalaman namin ang totoong rason kung bakit hirap kaming magkaanak ay hindi ko pinaramdam sa asawa ko na siya ang may kasalanan noon. Never ko po siyang sinisisi at never kong pinamukha sa kanya ang pagkukulangan. Hindi tulad ng ginagawa niya sa akin noon, sa halip ay nagsimula kami ulit. Ngayong alam na namin ang dahilan ng lahat ay sinubukan naming sindihan ulit ang malamig naming relasyon. Pinalik namin sa dati ang pagmamahal namin sa isa't isa na unti-unting nakon dahil sa problemang pinagdadaanan naming dalawa. Unti-unti ay bumalik ang pagiging sweet ni Albert Papadulo. Napasobra nga ito sa puntong para nabundo niya sa sarili kong pamamahay dahil araw-araw niya akong pinagsisilbihan. Nakakatuwang makita na bumalik na ang mga ngiti sa labi ng asawa. Ilang klaseng buhay ang gusto kong makita at maranasan yung lagi kaming masaya at puno ng pag-asa. Nagsimulang sumailalim sa treatment si Albert kung nalaman naming hormonal imbalance nga ang rason kung bakit hindi kami makapo. Binago rin niya ang lifestyle niya at nagkaroon siya ng chronic diet para mapahaba or mapababa ang timbang niya. Ng mga panahong yun ay medyo lumalaki na rin kasi si Albert at isa yun sa rason kung bakit daw siya nagkakaroon ng hormonal imbalance. Matapos nga ang mahigit 1 taong treatment ay nakatanggap din kami sa wakas ng isang magandang balita, Papa Dudut. Ilang taon namin hinintay ang balitang may laman na ang tiyan ko. Ang panalangin kong mabuntis ay binigay na sa amin ng Panginoon sa wakas. Sobrang saya namin ni Albert noon, pero kasama ang magandang balitang ito ay ang pagiging maselan ko sa pagbubuntis. Dahil na rin po sa edad kong ito. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil parang milagro na para sa amin ang pagdadalang tao po ay naigba namin ang nanalo sa loto ng mga panahon yun. Sobrang saya ni Albert ay nag-imbita pa siya ng mga kamag-anak at kaibigan sa bahay para pagsaluhan ang magandang balita na dumating sa buhay namin. Ang problema nga lang, Papa Dudut, ay masela ng pagbubuntis ko. Dahil dito ay naging extra careful kami ni Albert sa lahat ng bagay. Nag-resign po ako sa trabaho para mas matutukan ko ang kalusugan ko.
mula sa mga unhealthy food, mabibigat na gawaing bagay, pati na rin sa mga panonood ng nakakastress na teleserye, iniwasan ko ang lahat ng yun. Ginawa ko ang test ko para maging komportable sa katawan ko. Hindi rin ako masyadong lumalabas noon dahil na rin sa kapraningan. Sinabi ko sa sarili ko na hindi ko sasayangin ang once in a lifetime na opportunity na dumating sa buhay natin. Hanggang sa isang araw, ang opportunity na dumating para sa amin ay literal na nasalak mula sa mga kamay namin, papanuto. Tanghaliang tapat doon at kakalis lang ni Albert papunta ng trabaho, tuloy siya during lunch break para dalhan ako ng pagkain. Pagkalis niya ay nagpunta ako sa second floor ng bahay namin para sana maligo dahil sobrang init noong araw na yon. Pagkatapos kong maligo habang pababa ng hagdan, ay nadulas ako sa hakbang ko at isang bainangang nalampasan ko. Para akong bola na tumalbog-talbog sa hagdan at papunta sa may sahig. Nang mga oras na yun ay isang bagay lang ang nasa isipan ko at walang iba kundi ang baby na nasa tiyan ko. Nung nakita kong may dugo sa sahig ay doon ako naglambot ang katawan ko. Tinawagan ko ang kapitbahay ko para magpatulong at sinamahan niya ako sa ospital. Sa buong biyahe, wala akong ginawa kundi ang manalangin sa Diyos na sana maging okay ang baby namin ni Albert, Papadudu. Rosabel, Albert! Albert, kala ko hindi ka na darating. nababasa ko lang sa message mo. Nasa trabaho ko kaya hindi ko nasagot yung tawag mo kanina. Ano bang nangyari? Natulos ako sa hagdan. Ano? Anong ginagawa mo sa hagdan? Kakatapos ko lang maligo. Tapos hindi ko alam. Hindi ko napansin yung isang magpaitan sa hagdan. Nahulog ako. Rosabel naman! Alam mo, buntis ka! Mag-iingat na lang yung gagawin mo, hindi mo pa nagawa ng maayos! Bakit nandito ka sa ospital ngayon? Masama ba yung
sobra kong dinamdam ang mga masasakit na salitang sinabi sa akin ng asawa ko. Noong mga oras na yon ay parang hindi na siya si Albert kung magsalita. Kita ko sa mga mata niya kung paano nawala ang respeto niya mula sa akin. Doon pa lang ay alam ko na kung saan matutungo ang relasyon naming dalawa. Parang tinatad ng karne ang puso ko ng mga time na yon habang sunod-sunod na tinanggap ko ang mga masasakit na salitang lumabas mula sa bunganga ng asawa. Wala akong ibang ginawa nung araw na yon kundi ang umiyak na umiyak hanggang sa nabugto na ang mga mata ko. Yung tipong wala nang luhang lumalabas sa mga mata ko. At wala nang sound na maririnig mula sa mga paghikti. Pero patuloy pa rin ang pag-iyak. Simula noon ay hindi na naging maganda ang pakikitungo sa amin ni Albert. Matapos ang isang buwang walang hibuan, hindi ko na po ginaya ang sakit na nararamdaman ko. Kaya umalis ako sa bahay at nagpunta ako sa probinsya. Isang linggo ako nanatili.
Pag-iiyot ka lang nga rin, alam mo yung iskay lang kainin mo. Iyawid mo dati supot ah. Iniriin mo na patangan. Kasi nagatuloy mo na dyan pag nanirahin. Tapos natagiligaw na agad yun kan napibas ako. Tapos siya pa yung kumating bato na. Kasi yung bato ko dyan pag na. Amin na gamit ko yung bato na. Tapos natagad yung bato dyan pag na. Tapos kati sa akin yung kasi dyan. Tapos naksak mo na fight. Tapos sa pinungot ko. Ibagam kini mam nakas diyon. Hanggang naman. Ibagam kini titang nakas diyon. Kanya ko na ni tita mam ibaga. Yung baga.
nagtatrabaho ang tatay ko bilang maintenance sa factory ng isang sikat na soft drink brand sa amin sa Iloilo. Okay naman sana, kaso biglang natanggal si tatay sa trabaho niya. May kumpare kasi si tatay sa kalabang kumpanya. Inamin yun ng management pinakalaban sa kanya. Mula noon ay nahirapan na siyang makahanap ng matinong trabaho. Naging pa-extra-extra na lamang ang
Binabati ko na ang dinadanas namin kay Apan ang lalong nagpapatatag sa aming magkakapatid. Naging mas close kami sa isa't isa kapag may pagkain kahit kaunti lang ay sinisikap namin na pantay na mahatian ang bawat isa. Walang lamangan. Papadudod hindi sa pagyayabang pero masasabi kong may kahusayan ako pagdating sa pagdodrawing. Madalas ako kunin ni nanay para tulungan siya magturo sa mga estudyante niya. Isa sa mga estudyante ni nanay na tuwang-tuwa kapag nagtuturo ako mag-drawing ay si Stella, 18 years old. Matagal na kami magkakilala kasi isa lang ang barangay namin. Isa rin siya sa mga paboritong estudyante ni nanay. Mabuti si Stella, mahabang buhok, singgit, sumayaw. Kahit maganda siya ay hindi ako nag-interest sa kanya dati. Nakikita ko lang kasi siya bilang nakababatang kapatid ko. Hanggang sa dumating yung araw na unang beses akong nakaramdam ng kakaiba. Habang pinapanood ko siyang sumasayaw. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Lahat tayo ay nakakaramdam ng takot. Minsan ay dapat itong malagpasan upang tayo makausad sa ating buhay. Ikaw ka barangay, ano ang ginagawa mo kapag kailangan mong harapin ang iyong kinatatakutan? Dear Papa Dudu, binabati ko po ang lahat ng mga nakatutok ngayon sa Barangay LX 97.1 at sa paborito kong programa sa radyo, ang Barangay Love Stories. Nalaman ko ang programa ninyo dahil palagi kayong pinatutugtog sa tindahan na malapit sa amin. Hindi ka nagtagal ay sinubaybayan ko kayo sa social media at masasabi kong nag-i-enjoy ako sa iba't ibang kwento na binabahagi ninyo. Gusto ko pong i-share sa inyo ang karanasan namin ng pinsan ko. Meron po kasi siyang kinakatakutan. At sa tingin ko'y makakarelate ang ibang tao sa sitwasyong ito. Tawagin niyo akong Rex, 19 years old, magkapit-bahay kaming magkakamag-anak sa Sampaloc, Manila. Kabilang sa kanila ang pinsan kong si Mau. Bata pa lamang ay magkasama na kami kaya lumaki kaming close. Matagal ko na rin alam
ng delegasyon. Naging kilala ang mga paninda ni Mama kaya dumami rin ang mga suki niya. Mahal na mahal ko ang mama ko. Siya lang kasi ang nagpalagay sa akin at bilang single parent ay saludo ako sa katatagan at determinasyon niya. Mama. Sakto naman. Ilan na ako order ni Kumari? Hi, Ma! Okay, nandiyan ka na pala na. Late ka yata na mauwi. As usual, traffic. Weekend na kasi. Alam ko, di na lang walang pasok bukas. Makakapagpahinga ako from corporate work. Oo nga. Kumain ka na. Nagluto ko ng paborito mong adobo. Wow! The best na talaga. Pero, mamaya na ako kakain. Gusto ko hirapan sa sumatuli ko. Ay, grabe, ang sarap. Kumakareact naman to. Akala mo matanda na. Sobrang sakit pa ng likod mo. Bata-bata ko pa. Ba't naranasan yung mag-commute? Hindi nyo na masasabing bata ka. Kasi naman, bago ako nakasakay ng UP kanina, kumilang na ako ng magkahaba-haba. Ilang oras din akong buyo, kaya pati binti ko nangangalay na. Gusto mo bang pahiram ko ng eucalyptus oil yung binti mo? Naku, ako na po. Mukhang hindi na nga kayo magkataw-gaga dyan sa mga order nyo eh. Ang dami ah. Ah, ito ba? Oo. Para raw sa tipo ng anak ng kumari ko. Kaya nga po, ako na lang magpapahaplas. Pero, mamaya na kasi, hindi pa ako nakakahubad ng pantalon. Super hassle. Ay, naku. Puro pa talaga mamaya. Sabi niyo nga sa akin, ang buong pangalan ko ay Vivian Mamaya. Tanda ko pa yan kahit matagal niyo lang sinabi sa akin. Buti naman kasi wala ka ng bukang bibig kundi mamaya. Rolling ko na. May problema po ba? Wala naman. Wala. Tungkol ba dyan sa order mo? Hindi mo lang kinalaman doon. Sige, sasabihin ko na sa'yo. Kami isa sa trabaho tangiin. Stress ako doon sa tatay mo. Mga nalabit ko. Sabi nasasamahan daw ako sa pagde-deliver ng mga order sa akin. Aray na dyan, ako muna ba ko? Kasi pinapasama daw siya ng asawa niya sa pusa. Buka? Ewan, kaya ano na lang po si Papa. Lagi naman niya kayong pinapaasi. Magsasabi na sasamahan kayo tapos hindi matutuloy kasi biglang may lakad sila ng asawa niya. Naisip ko lang naman na sayang kasi makakatipid din ako sa pamasahe. Tsaka siya naman may sabi na kaysa ibayad ko raw sa iba. Iyahatid na lang niya ako. Total, invited din naman ako dun sa birthday party. Hanggang ngayon ba naman nagpapapaniwala pa hindi sa mga sinasabi ni Papa? Mukha naman siyang seryoso. Mukha lang, pero hindi talaga. Parang hindi niyo kilala si Papa. Mukha na sinungaling ng paasa. Alam mo magsalita na ganyan sa Papa mo na. At bakit hindi? Kasi tatay mo pa rin siya. Basta ako, hindi na naniniwala sa kanya, Ma. Lagi na lang napapago yung mga pangako niya. Pinapaasa na lang tayo, kaya nadala na ako. Tsaka, kaya naman natin yan kahit wala siya. Tutulungan ko kayo. Ako na rin mamamasahe pa, hindi na naalalahanin. Huwag na. Nakakahiya naman sa'yo. Mapapagastos ka pa. Wala pong kaso sa akin yun. Tsaka, pwede mo bang tigilan niyo na ako yung gusto ko kay Papa? Okay? Baka kasi malaman ko naman ang asawa niya na may communication kayo tapos sumunod na naman yung dito at manggulo. Ayoko na po maulit na pumunta siya dito tapos pinagsalitan tayo ng masamang masakit. Hindi ko lang kasi mapigilan kausapin ng papa ko. May mga araw kasi na namimiss ko talaga siya. Hindi pa po pa ako sapat? Ano bang sinasabi mo? Siyempre sapat ka na. Yun naman po
nalaman na medyo uto siya pagdating sa pag-ibig, lalo na kung pusa yung binigay sa kanya ng isang tao. Bagay na hindi niya naranasan noon sa stricto at masungit niyang mga magulang. Kaya nga nang dumating ang papa ko sa buhay niya, akala niya ay magkakaroon na raw ng happy ending yung love story nila. Hanggang sa nalaman niyang pamilyado na tong tao at sakto nung mga panahon yun ay pinagbubuntis na niya. Simula nung nalaman ng asawa ni Papa na nag-i-exist si Mama ay walang araw na hindi nito ginulo ang buhay ng nanay ko. At mas lalo nang itong nagngit-ngit sa galit nung nalaman niyang nagdadalang tao ito. Inawan niya si Mama, iniinsulto at pinagsasalitaan ng masama katulad ng mababang uri raw na klase ng babae. Walang class, cheap, at pumapatol sa may asawa. Pasalamat na lang ako sa tatay ko kasi hindi niya kami inabandona. Binigyan niya kami ng apartment na tinitirahan namin hanggang ngayon habang siya ang nagbabayad ng renta. Pero hindi siya nakatira sa apartment kasama namin dahil hindi naman niya kami totoong pamilya. Doon na nga nagsimula ang pagtatampo ko sa tatay ko. Tapos nadagdagan lang nung sinabi sa akin ni Mama yung totoo namin estado sa buhay niya. Fast forward. Lumaki akong walang father figure kaya aminin kong naging sabik ako sa pagmamahal ng isang ama. Nagkaroon ako ng daddy issues na masasabi kong naman ako sa mama ko. Nag-enjoy akong makarinig ng validation mula sa mga professor ko lalaki noong college ako. Pero at the same time ay hinag din ako sa kanila. Ewan ko papaluto. Pero meron akong thinking na manloloko. Lahat ng lalaking kailangan MPSQ. Nagbago na lamang lahat nung makilala ko si Tommy. Supervisor namin sa pinagsabi ko ng private company bilang admin staff. Papaluto. Wow! Hindi ko akalain na masarap ang mga pagkain niyo dito sa kantina. Doon kasi sa dati kong trabaho, matabang at kulang sa timpla. Ako, sir, hindi talaga ako yung komento ko nung first time ko rito. Kaya nga, dito na ako laging nananghalian. Huwag mo na akong tawagin sir kapag tayong dalawa lang, Vivian. Oo? Pwede ba yun? Oo, Pero, baka may makarinig kung hindi ko kayo tatawagin, sir. Tapos may masabi na kung ano. kung may sasabihin man sila, kasalanan na nila yon kasi malisyoso at malisyoso sila. Ang akin lang naman, gusto kong maramdaman mo na okay tayo. Kumbaga, hindi lang tayo magkatrabaho, magkaibigan na rin. Tama po ba yung narinig ko? Gusto niyo ako maging kaibigan? Oo naman, bakit hindi? Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng kaibigan na mas mataas sa akin yung posisyon. Madalas kasi yung mga supervisor at manager lang nagiging close sa isa't isa. Ganun ba? Pero wala naman sigurong batas na nagbabawal maging close ang supervisor at subordinate niya, di ba? Wala naman po. Kaya nga. Kaya bakit hindi tayo maging close? Sa bagay, Naninibago ka lang kasi balita ko. Masungit daw yung pinalitan kong dati yung bisor. Tapos hindi pa sumasama sa mga labas nito yung may okasyon. ay opo. Gusto nun mapag-isa lagi tapos masiguro siya sa mga matataas. Lagi rin kami sinusundutan kaya hindi po kami komportable sa kanya pag nandyan siya. Kaso, patay na po siya. Kaya huwag na natin masyadong pag-usapan para respeto na rin. Sige, anong gusto mo pag-usapan natin? Oo? Ako, ano nga ba? Wala akong isip na topic eh. May boyfriend ka na ba? Wala pa po. Pero nagkaroon ka na. Hindi pa rin. NBSP po ako. Ano yung NBSB? No boyfriend since birth. May naligaw naman sa akin pero hindi ko sinasagot. Mas focus kasi ako nun sa pag-aaral ko. Pero nakagraduate ka na at working ngayon. Bakit wala ka ba rin boyfriend? Wala pa kasi ako nagkagustuhan. Siguro may pagkabihigan ka. Siguro nga po pero hindi naman masama yan, di ba? Hindi naman. Importante nga na kilalanin mo yung maniligaw mo. Para wala kang pagsisihan sa dulo sakaling meron pala siyang tinatagong sikreto. Sikreto kagaya ng ano po. Na may iba pala siya. Naku, parang tatay ko lang yan. Talaga? May ibang babae
Tapos ayun, nagbuntis niya si mama at pinag-renta kami ng apartment. Pero hindi namin siya kasama kasi nga may pamilya talaga siya. Nakalungkot naman nun. For sure, hindi alam ng mama mo na kasal na pala yung papa mo. Oo. Kaya nga hindi ko rin magawang magalit sa nanay ko dahil lang naging gamit siya. Para sa akin, kasalanan yung lahat ng mama ko. Kaya siguro hirap din ako magtiwala sa mga lalaki kasi iniisip ko lahat pwede. Hindi naman lahat. Paano na lang kami mga tunay na good boy, di ba? Talaga, good boy kayo. Oo naman. Kaya dapat buhay mo na yung tingin mo sa lahat ng lalaki. Hello guys, ako si Alvin Patrimonio. Welcome sa Coach Station. Hey, Sesson. Are you okay, bro? I get so pushed. I get so pushed. What do I do? Ano kaya? Say, let's roll. I gotcha. Sulat, bro. Saan ka man ngayon? Part ka pa rin ng team. At pwede ka pa rin makatulong sa pagpanalo. Mapatutok na una ako ng 2 taon kay Tommy sa company namin. Then, dumating siya at ulit sa posisyon ng dati naming bisor na namatay dahil sa sakit. Mas matanda sa akin si Tommy ng 10 taon. Nag-five na siya ng mga panahon yun samantala na buhay 25 years old. Pero kahit na ganoon ang agwat ng edad namin, masasabi kong nag-jive kami. In fact, halos lahat ng subordinate niya ay kasundo niya rin. Pero sa aming lahat, ako lang talaga yung natatanging ka-close niya. Bukod doon ay magaling makisama si Tommy. Mas magaling pa siya sa pinagtandyang bisor namin. Kahit na yung pinakapasaway naming empleyado ay nakakasundo niya. Charismatic din kasi siya, gwapo, moreno, matangkad at may dimple sa magkabilang pisngi. Napaka-expressive din ang mga mata ni Tommy. Sa katunayan ay para akong naingkanto kapag binibindigan ko ang mga yun. Tapos ay sasabayan pa niya ng makalaglag panty na mga ngiti. Para akong mahihihi sa kilig, papadudod. Ewan ko ba, pero simula nang makilala ko si Tommy at naging close kami ay biglang nagbago ang pananaw ko sa mga lalaki. Siguro hindi naman lahat katulad ng tatay kong manloloko, papadudod. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod sa loob ng 2 taon ko sa trabaho, mabibilang ko lang talaga yung araw na pumasok ako na may ngiti sa labi. Yung pang excited magtrabaho kasi makikita ko na ulit yung crush ko. Oo, crush ko na si Tommy ng mga panahon yun. Alam ko na crush din siya ng BFF kong bading sa kabilang department, pati na rin yung new na naming manager. At kahit na nga yung lady guard namin titiko-tiko ay naobserbahan kong todo ang ngiti at pag-cute kapag nagka-clock in at clock out si Sir Tommy. Grabe! Ang harot-harot at ang sarap kurutin sa singit. Pero tiwala naman ako na mas marami pa rin ang atensyon na nakukuha ko mula kay Tommy. Dati sobrang saya ko na kapag pinupuri niya yung suot kong damit kasi bagay daw sa akin. O di kaya naman ay sinasabihan niya akong blooming kapag naka-makeup ako. Maganda pa rin naman daw ako kahit simpleng pulbos lang pero mas lalong gumaganda kapag nanapatan na ng kolorete ang mukha. Kaya nga kahit na hindi ako mahilig mag-makeup ay hinaral ko talaga para sa kanya papadudod. Lahat ng pagbabago kong yun sa loob lang ng 2 buwan ay hindi nga nakalusot sa mapag-obserba kong nanay. Papadudod.
naniniwala na wala kang pinagagandahan. Dumaan din naman ako sa ganyan na. Kaya sabihin mo na lang sa akin kung meron ka namang boyfriend. Mama mo ko, karapatan ko malaman yun. Pasensya ko pa talaga. Ano na nga? Meron na ba? Wala pa nga ako, pero may nagugustuhan na ako. Talaga? Ako talaga na yung anak ko. Talaga naman po talaga ako. Palagay niyo sa akin. Na-excite lang naman ako kasi akala ko wala ka ng plano mag-asawa. Pero buti naman may nagugustuhan ka na. Opo, pero complicated kasi. Tsaka, baka di kayo pumayag. Ha? Bakit naman hindi ako papayag? Kasi boss ko siya at katrabaho ko. Wala namang kaso sa akin yun, ha? Basta single yung boss mo. Single naman po. Eh, ilan taon na ba? Yun po yung isa pang problema. Kasi mas matanda siya sa akin ng 10 taon eh. 35 na po siya. Sigurado ka bang wala pa siyang asawa? Kasi nasa edad na siya. Wala pa nga ako. Wala naman siyang binabanggit eh. Siguraduhin mo lang kasi mahirap pumasok sa gulo na kagaya ng pinasukan ko. Boss, maaari sa ganun pa. Eh, matanong ko lang. Bago lang ba siya sa inyo? Kasi ang tagal-tagal mo na dyan sa trabaho mo pero wala ka naman ako kwento na nagugustuhan mo. Kaya inisip ko baka baguhan sa inyo. Ay, opo. Bago lang. Gaano ka bago? 2 months. Tony po pangalan niya. Siya yung umalis sa dati namin bisor na namatay. Ano ka mo? Namatay na yung dati niyong bison? Opo. Naku, kawawa naman. Parang nakwento mo pa lang na nagkasakit siya tapos wala na pala siya. Nakakagulat nga po. Pero yung Tommy na yan, kumusta naman bilang bago yung bison? Mabuti po kasi mabait siya. Kasundo namin. Tapos kahit 35 na siya, mukha pa rin siya nasa 20s. Mas baby face pa siya sa akin, ma. Talaga? May picture ka ba niyo? Patingin nga. Sige po. Ito. Nasa phone ko. Wow, oo nga. Hindi halata yung edad niya. Di ba? Ang cool niya malamig. Ang pogi niya po, ano? Oo, okay nga. Pero ang tanong ko, gusto ka rin ba niya? So, may pero naman magsalita. Sagutin mo na lang yung tanong ko kasi mamaya baka ikaw lang yung may gusto sa kanya. Hindi ko pa po masabi, pero close kami. Kaya siguro nagkagusto ako sa kanya. Pero, paano kung magka-developan kami? Ayaw niyo ba sa kanya? Hindi naman sa ayaw ko sa kanya. Sounds together! You lucky may chicken chili masi, mommy! Ganyan. Ayaw ko lang mapahama ka sakaling may sabit siya. Tama na yung ako na lang yung naging kabit. Huwag na ikaw. Bye. Thank you.